Hi guys, I'm back. So for today's video, ang ating video naman ay ang Gandang Pulbo at Liptint lang. So ang gagamitin ko dito sa look na to ay ang mga Affordable&Drugstore nyo lang makikita. So magagamit nyo to lalo na ngayon, 'di ba? Meron tayong mga online class, Zoom meeting, and syempre dahil new normal na rin, syempre hindi ka na kailangan yung mga putok na lips and yung mga eyeshadows and yung mga drunk flash kasi hindi na rin naman makikita yan because of mask, di ba? So ngayon, yun ang gagawin natin, yung mga simple look lang na magagamit natin sa online class, Zoom meeting, sa new normal ngayon, and syempre pag makikipag-usap ka din video call, diba? Lalo na ngayon, usong-uso yun ngayon kasi hindi naman na tayo nakakapagkita sa mga friends natin, sa mga loved ones natin na malalayo sa atin. Sabi na, kahit ganun na, nandito lang tayo sa bahay, syempre kailangan inaayos pa rin naman natin yung mga mukha natin, diba? Pag nakikipag-usap tayo, para presentable naman tayo. So, ayun. So, without further ado, let's start! So, of course, first is kailangan naka-skincare ka na. So, ako guys, tapos na ako mag-skincare kanina. So, hindi ko nasasabihin yung skincare ko kasi nakapag-video na ako nun. So, kung gusto nyo mapanood yun, makikita nyo yan sa aking channel. So, ngayon, maglalagay na tayo ng moisturizer para moisturize yung face natin. Diba? Kahit anong moisturizer naman, pwede kayo. Pero kasi ito yung ginagamit ko, moisturizer. Yan. Oh my gosh. Ayan, that lang. Oh my gosh, nagkakalat siya. Para ma-moisturize lang yung face natin. So, tap nyo na para matuyo siya. Yan, pag nang-moisturizer ka rin, diba? May dagdag glass skin effect na rin siya. Kaya kailangan nyo yan. Any moisturizer will do naman. So, papatuyuin ko lang siya, guys, ha. Guys, after yung mapatuyo yung moisturizer, maglalagay naman na tayo ng sunscreen. Of course, kailangan yan kahit nasa loob tayo ng bahay. Maglalagay lang tayo ng konti. Yan. Okay na. So, nakapaglagay na tayo ngayon ng sunscreen. Papatuyo na lang din natin siya. So, habang pinapatuyo naman natin siya, ang ina-next natin gawin ay ang eyebrow. So, alam niyo na yun. Vice Cosmetics. Of course, kailangan pa rin naman. Merong maayos yung natin, kilay. Di ba sabi nga nila, kilay is life. So, kahit nasa loob tayo ng house, kahit makipag-zoom meeting lang tayo, or makipag-virtual, keme-keme. Siyempre, kailangan maayos pa rin yung ating kilay. So, ako ginagawa ko lang, nilalagyan ko lang siya ng tint. Sa akin naman na nga ako dun sa akin eyebrow. Yan, pinataas-taas ko lang siya. Mas gusto kasi yung ganyan, yung bushy-bushy effect. Bushy-bushy brow. Yan. Oh my gosh. Yan. After naman ng eyebrow, next ko naman is mag-curl ako ng lashes ko since syempre kailangan pa rin yan para buhay na buhay yung eyelash natin, diba? Ayan. Curl lang natin yung lashes natin para naman kahit mukha tayong inaantok, gising na gising pa din yung eyelash natin, diba? Kahit mismo kaya ng tao, pagod na pagod. Ayan. Kita niya yan.
diba? Medyo nabuhay yung eyelash ko dito. Dito kasi parang tuloy na tuloy siya. Pag napagod siya sis. Matuloy siya sa katawan ko. O diba? Kaya siya ng instant para medyo nabuhay yung aking eyelashes. So after that, next naman natin is yan, maglalagay tayo ng pang moisturize naman sa lips, which is this. Konti lang. Bago tayo naglagay ng lip tint. So after that, papatuloy natin ng konti. And ang next naman natin ay of course, is one. Ito yung gagamitin ko. Kasi ito yung lip tint na ginagamit ko. So, syempre, pagka gagamit kayo ng product, kailangan yung 3-in-1 na. Pwede na sa pang eyeshadow, pwede na rin sa cheeks and sa lips para isahan na lang. Para tipid-tipid na. Tapos mabilis pa. Since, syempre, alam nyo naman, kahit naka-online class tayo, late pa rin tayo. So, para di na tayo malate. Yung mga na lang, mabilisan na lang. Yan. Dinura ko na yung nandito ko. Para maglalagay na ako ng lip tint. Ginagawa ko lang, lalagay lang ako dyan. 3 dots. 3 dots. Yan. Unahin natin yung cheeks. Kakalat ko lang siya using my hands. Oh my gosh. Putok na putok talaga siya. Kita nyo yun? Yung loti. Maayos naman yan mamaya. Kaya maganda talaga guys itong color na to. Kasi sobrang pink niya talaga. Mag-drunk blush na rin kaya. Mas maayos yung mamaya kapag ginawa yung powder. So yan guys, naayos ko na siya, diba? Hindi na siya ganun kitang-kita. Hindi na siya ganun pulang-pula. Hindi siya pak. So ayan. Dahil tapos na tayo dito sa may cheeks, lalagay naman tayo sa lips. Ayan, ilang dot lang. So yung ganyan. Kalat mo na. Tapos, the next natin lalagyan is yung ating eyelids para magkaroon siya ng color. Lagyan lang tayo ng 1 dot. Ayan. Kasi kakalat na lang natin using our guys, after putting naman dito sa eyelids natin, so we're done na. And nandito tayo sa pinaka last step, which is yung powder. Yes guys, literal talaga siyang Gandang Pulbo at Liptint lang. Ayan, powder lang yung next natin. Ito lang yung powder na meron kasi ako guys. Hindi ako gumagamit ng powder na nabibili. Lagay lang ako sa palm ko. Ay, hindi kakalatan lang natin siya using our hands as well. Wala kasi akong brushes. Hindi kasi ako mahilig mag-brush. Hindi ako mahilig gumamit ng brush. So, hands lang yung ginagamit ko. Kakalat lang natin siya para matanggal din yung sobrang pink. Siyempre sa eyelids din, para matakpan yung nilagay natin kanina na lip tint. Diba? At least kahit pa paano, medyo naging fresh yung look natin. Nagkaroon ng color yung ating face. Kahit sa mga ilang products lang. Diba? Hindi at least, pag makikipag video call tayo or Zoom nga, online class, at least medyo presentable pa rin tayo. Kahit pa paano, diba? Hindi tayo talagang parang bagong gising lang na kamumulat lang na talagang at least kahit pa paano nagka-color siya sis. So ayan lang guys. So if you want this video, please like and share and mag-subscribe na rin kayo. See you on my next one. Bye!